Shukran. Sa nagtanong kanina before Maghrib, ano daw ang himala ni Propeta Muhammad? Ano daw ang himala niya? Kasi si Kristo, alam niya ang himala. Ewan ko kung ano ang himala. Totoo ba yun o hindi? Dahil ang himala ni Kristo sa Biblia, ang unang himala ni Kristo, gumawa ng alak. Bino ba? Alak. Makalasing. At saka yung uminom pa nga ng bino, sabi nga, bakit binigay niyo ang bino? Yung masarap na bino, the best wine is, why you offer the best wine late? Nahuli ang best wine. Kung sinabi na ni Kristo the best wine, what do you mean best wine? Yung matamis na matamis? Pag sinabi mo best wine, when Jesus Christ said, why you offer the best wine? Ano ibig sabihin ng best wine? Ano sa Tagalog best? Pinakamasarap. Pinakamasarap. Na alak, bino. Yung bang, baka inom ka ng isang galon, isang litro, lasing ka? Or yung isang shot lang maliit, drop, tulog ka na. Sa amin, mayroon tinatawag syoktong. Best wine ba yung syoktong? Hindi. Mayroon bang aniho? Best wine yun? Hindi. Tandueran. Lambanog. Best wine yun. Pero yung tinawag nilang red. Mayroon bang red horse? Pagkaraan gapon. Best wine yun? Hindi. Yung red wine. Bumakapon yun, red horse. Kwadrado. Yung kwadrado ba? Green, kwadrado. Tignan nyo yun. Best wine. Isang shot lang, tulog ka. Kung sabihin mo sa Biblia, wine, W-I-N-E, wine, ayon sa Biblia, dahil sa wine, W-I-N-E, si Haring David, nagsayaw, hubot-hubad dahil sa Wine. Si Lot, pinabuntisan ng kanyang anak dahil sa wine. Ano pa? Ang ibig sabihin na ang sinuwa, naghubot-hubad, natulog hubad-hubad dahil sa kalasingan, dahil sa English, wine. W-I-N-E. According to the Bible, Jesus Christ turned the water into wine. Best wine. Imagine. Ikaw mo, bawal ka sa anak. Ikaw, kaya ng anak mo painumin ng wine? Bibili ka ng wine, red horse o ano pa dyan, bigyan mo sa anak mo? Pili. Hindi dahil makakalasing, hindi maganda. Propeta, or Diyos mismo, sabi na Diyos, or anak ng Diyos, gumawa ng pinainom sa mga tao. What is the first miracle of Jesus Christ in the Bible? Wine. What is the first miracle of Jesus Christ in the Quran? The first miracle of Jesus Christ in the Quran, when the people tried to stone to kill Mary and Jesus Christ. Dahil dala-dala ni Mary, si Kristo, at nagalit ang mga tao dahil si Mary walang asawa at may dala-dala siyang anak at gustong papatayin si Maria at si Kristo. Bakit ito hindi lang? Yung pick up stone, dumating ang anghel at nagsabi ang anghel, huwag kang magsalita. Maria, huwag kang magsalita. Yung lumapit ng mga tao, ang ginawa ni Maria, with the guidance of the angel, sabi ng anghel, Maria, ituro mo lang ang bata. Ituro mo ang bata. Huwag kang magsalita, subalit ituro mo ang bata. Yung nagpulot na sila ng bato para papatuhin yung si Maria at ang bata, sabi ng mga tao paligid, ano kami? Sira ulo? Are you fool? We will talk to, kasi pag sinabi nyo, ibig sabihin, kausapin mo yung bata. So, sabi niya, how can we talk to a boy? How can we talk to a boy when still in a cradle? Ibig sabihin, kasi silang yan. Nandun pa sa duyanan, siya pa duyanan. Newly born babe. How can we talk to him? Yung turo nito ni Maria, yung bata, yung lumapit ang mga tao, nagsalita si Kristo. Anong salita ni Kristo? Assalamu alaikum. Peace be unto you. And the day that I was born, yung sa panahon na ako yung isinilang, and the day that I will die again. I will die. And the day that I will die. Peace be unto you. And to me, the day I was born, yung isinilang ako,
kapayapaan ay suma sa inyo, at kapayapaan ay suma sa akin, yung isinilang ako, at hanggang ako'y ay mamatay. Sa yung 5, aking 6. Sabi ng Jesucristo, Ano? don't hurt my mother. Ano? I am the apostle Sa yung 5, aking Israel. 6. My mother is a righteous woman. Yung nanay ko, a righteous. Anong righteous sa Tagalog? Mabuti. Mabuti o mabait. Matinong nanay. Matinong. Kagalang-galang. I am apostle to Israel. Ako'y apostoles. Ako'y apostol. Ako'y apostol. I am the apostle to Israel. Or I am the messenger to Israel. Not apostle. A messenger to Israel. Messenger lang pala eh. So, ang unang himala ni Jesucristo sa Quran, sinalbati ang sarili niya, sinalbati niya ang sarili niyang ina. Bakit? Sino bang babato? Imagine, kasi sila ng sanggol, nagsasalita, patayin mo. Hindi tayo matatakot. Natakot sila at, ibig sabihin, tumakas at hindi na kaya patayin si Maria. Subalit ang ginawa nila, nagchismis na may himala doon.